Sumada ikaw sa Diyos ang akong pinabuhi. Wala na siya na rin tapinig ng buong lahat niya. Sumada ikaw sa Diyos ang akong pinabuhi. Wala na siya na rin tapinig ng niya. Sa lahat mga problema ng kapagsayan na limang kagilan sa mga pinabuhi. Ibuhay panahon sa pagbubuong kita at sa Diyos. With the tears of heart, ako gusto ako kasi ako gusto na ako panantang, ako gusto na ako pangilangan ko sa Diyos. Kaya kapatunan ang Diyos sa kaisan, better siya na pubiyak ng balikod sa tuhat na ito. I never leave you. I never forsake you. He's Emmanuel. God is with us. Let's open your heart to the Lord. Ako aking Lord, sama kanino, ang kasing-kasing ko, imalabong Kristo, nagkakakalan ko, silang Father, in the name of Jesus, we praise you, we adore you, we exalt your name, we extol you. We are all wicked in
pinasay na mo. Ginoo, wala butang na tawag na sa katagalan. Huwag makita na lahat na imong ito. Pero nakita mo na matasalano na makasingkasing yung pilato. We surrender everything to you, Lord. Kaya naman bibino na sa kadaghang mga problema, palatian, pagsuway sa pilato. Gawin na ito kaya. Pero bakit mo wala kita katinig na ito? Lord, touch every man. Ang daas sa kagulanan, rupaya ang mga kasikas. Ang daas sa magbalatan, kamalangkan ito. With the spirit of comfort, we are occupied now in the name of Jesus. We declare inner healing, Lord. Emotional healing right now in the name of Jesus. We are occupied people right now, Lord, in Jesus' name. Ang mga mga problema, Ginoo, tunasupan ang ilang mga problema. Because we know that you are the solution, Lord, and every problem that we have. Ang mga panginoon, tatakbo ang iyong problema. Because we know that you are Jehovah Jireh, our provider. Ang dahil mga balatian, mga ayos sa mga balatian. Because you are Jehovah Rapha, our healer. Thank you, Lord, for touching every heart right now. Thank you for the healing touch, Lord. Salamat, Ginoo, sa iyong mga saan. Wala kang pwede mong pagkabilay. Wala kang mong kalikti. Taliwala sa mga kapagkasal, mga pagkulang kanino, Ginoo. But you are standing as Lord. Naamang anulay para kanako, Ginoo, na ipakamatas sa pagkulang. You are always reminding us, Lord. Kanulay kayo nag-remind, kanako, Ginoo. Kanulay kayo nagkapahilupot lang ko. Kanulay kayo nagpukaw lang ko, Ginoo. Kanulay kayo naluhit lang ko, Lord. Kanulay kayo nag-alarma sa mga pinatuloy. You spread offenses, Lord, and it's not us always. Sa mga panahon, Ginoo, na walang pinakatsunin na kanino, Ginoo. Napinahin, Lord, ito ang pagod, Ginoo. Ang iyong katawan magpulong sa kinahugan. Ang iyong katawan magpulong sa kalipay sa iyong presensya. Ang iyong katawan ginawa magkasilbit sa kinahugan. Kagitan na ginawaan. Lord, nilipanaw sa mga katawan, Ginoo. Nilipanaw, Lord, sa mga katawan, Ginoo, niladapit, Lord. Nilipanaw sa mga katawan, niladapit, Ginoo. We'll rise up with the power of the Holy Ghost. We'll rise up, Lord, na matutunan ang ating paglaot ng kanino, Ginoo. Because our hope, Lord, ang aming paglaot na matutunan naman ng kanino, Ginoo. Salamat, Lord. Nagkasunod ka sa mga problema. Nagkasunod ka sa mga pangangailangan. Nagkasunod ka rin sa mga kasalahan sa mga kinabuhi, Ginoo. Nagkasunod ka rin, Lord. Grabe, nagkasunod ka kanino, Ginoo. Salamat ko rin itong pagod, Ginoo. Kaya nabuhin kami, pinaaki sa pagkaon. Maraming
the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name